We're here na, guys. Daddy, dito daw. Abante mo. I will kill you. Si Kara, oh. Kara! Naligaw kami. Kara, Kara! Nasaan yung billiard? I want to play billiard already. Para lang kapoy. Gutom na. Ginutom na. So, ito. Ang aming resort. Naliligo na tayo, Pen. Ligo na agad. Pawis. Ay, Tomne. how dare you? Natsu. Yan si Carding. Daddy nila Peter. Pogi, di ba? Oh. Where is the billiard? Nasa laban lang. Ito lang. Kamukha ni Peter. Hoy, bawal lang inantay mo. Galo ka na. Gala? Sige na, kuya. Pasok na, kuya. Mag-ano lang ng mga gamit. Hindi, naglinis pa daw, may. Alas 7 kasi talaga yung ano. Hi! Ay! Ay! O, pasok na daw siya. Pasok. Ay, ayos mo na yan. Magsisettle pa, di ba, Mek? Wow, Mikasa. Maluwag pala. May video ka na rin. Ay, platinum, daddy, oh. Ang daming pudang, eh, na. Uy, pawisan na to. Hi! Hi! Uy, uy, uy. Miming na siya. Magkano rent na sa ano, Ban? Babalikan na lang kayo. 2K papunta, 2K pa. Ah, okay. Settle mo na. 30 ano pala. 34K, 5 bedrooms, tapos 3 nights ba? 3 days and 2 nights. May video kay na rin pala. Yung platinum din, oh. Yung video kay na binili ko. Tapos may billiard. Ito yung gusto ni Chris. Ayan, naglalaro na agad. Ito pinsan ko din. Anak ni Uncle. Kara, Kara! Kara, Kara! Kara, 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 Kara! Sinatsu. Oh, mag-aaway na naman dito. Oh, natira na. Kasi, madali. Tignan natin yung kitchen. Oo nga, saing na, saing na, saing na. Okay, may kitchen Ito pala. lang, dito. Eh, bubuksan mo ko yung... Meron nga ako. Laki, binili nyo pa yan. Bago. Sinadya ko itong binili. Ano pa hanapin? Pang-outing talaga. Talent. Sarap. Hot spring guys, kaya pwede magdamag ng swimming. Asa yung akin? Sorry. Tada! Maganda na po. So ayun nga guys, we're here na. After namin magkaligaw-ligaw. Grabe ang traffic! Color. So ayan siya. May isang kiddie pool, may isang adult. Ayan. So okay pala kasi hot spring nga. Kahit na, ha? Tara, kahit na gabi pwede mag-swimming. Tingin tayo ng kwarto. So nakita nyo naman dito sa baba. Akit na tayo. Ano yun nandyan, mama? Banyo? Okay. Akit na tayo. Sarap gantong bahay mo, eh, no? May pool. Hindi na kailangan mag-outing-outing. Yung remote eh. No, sa'yo kayo. Ay, body. Hindi ko inano. Bango. 5 bedroom, guys. So, dito, kita ang ano. Sarap eh, no? Pag may ganyan kang ano, bahay. Mansion. Dito. Isa. Dalawa. May extra ano na. May extra bed na rin. Dalawa. Tatlo.
Maluwag. 3. Ah, ito kung nandun sa baba. Oo nga. Connecting pala ito doon. Ayan. Yung si Kara eh. Tapos yung billiard sa baba. Tapos may maliit na sala. Ito pangatlo. Tapos banyo sa taas, 2. Ito sa boys. Dito. Pang-4. Oh, dito yung boys. Pang-4 na room. Ito pang-5. Pang-5 room. Ay, maluwag to. Itong pinakamaluwag, ano? Ayan. Bongge! Alin to yung may sariling CR? Pareho lang naman eh. Parehas naman may siya. Oo, pare-parehas na. Kaya lang yan. Oo, lahat naman may CR na ano. Malapit naman sa CR. Ito nakalock. Pinagdikit-dikit na lang. Dito na lang daw kami. Or sila pala. Ching-ching! Walang arte. Ching-ching! 1, 2, 3, 4, 5. Bilang na, oy! Count! 1, 2, oy! Dead pa, bells! Ano yan? Ano yan? Ano yan? Food trip? Wow, suha! Halika na, ate. Ah! Kumakanta. Enjoy lang. Kanta! Singer pala to eh. Singer! Boy, hindi yun ano yan. Ay! Ay! Uy! Dapat yun eh. Shoot yun ah. Narangan kasi. Sasali. Oh, ito na. Oh. Talo si Rico, 4 moves lang eh. Anak ni Uncle. Magaling si Uncle mag-chess eh. Galing ni Buboy ah. Wala ka ah. Huwag mong ini-small si Buboy. Alamin na ako. Kumanta ka! Lilito. Asan ba ko sa'yo? Aasa ka sa'yo. Hilo. Lilito. Asan ba sa'yo? Wag tumataob ba? Tumataob. Ala, nauna na mga bagets. Para makatulog nila ako. Para makatulog na pwede. Si Lucas oh! Mukhang tubig talaga. Ay, akin na tayo. Diyan ko lang Alin? yung mga lace. Lace na. Bitawan mo na kasi. Oh, shoot. Ano yung ha? Talunin mo ha? Sige nga, try mga tumix bitawan. Sabi ko kasi sa'yo, kunin mo muna iho eh. Di ba sabi ko nasa kwarto natin? Tama lang yan para ano di kayo ginawin. Maginaw pag gabi. Plastic. Meron. Wait lang, tanong ko si Papa. Nandito yun. Hindi. Oo nga. Wait lang. Nawala na. Si Nene oh.
yan? Wala, grabe oh. Tan-taran, tan-tan-tan-tan. Daming baon. Puro chichirya. Lalala, si Kalbo, hahanap din oh. Oh, oh, oh. Ka na mahiya, Day. Hindi. Nahihiya. Ganda-ganda ng boses na, no? Ano, Day? I love you. Si Inang Bray na ang punong abala. Saka si Apa. Asan si Apa? Lumabas si Kalbo. Lumabas si Bato. Yung adobo tsaka... Luto na to, may? Guys, oh. Grabe, no? Laking pamilya talaga eh. Tapos yung laing. Oh. What is diet, di ba? Yan na naman tayo. Yan tayo eh. Yan tayo sa diet eh. Kaloke eh. Ano to? Diretso ano? Exhaust. Yan yung wala tayo sa Don Carlos. Yung kitchen natin sa Don Carlos, walang exhaust. Kaya pagka ano do, kapag naluluto kami, mainit sa sala. Kasi walang ano. Actually, palpak yung anong yun, yung bahay na yun. Kaya ayun, sa ano kami bumabawa yung sa probinsya. Isaw-sawa na agad, oh. Tikman natin. Oh my gulay. Ang-ang. Ulit. Ayaw na umahon, no? Oo. Tama na, uwi na tayo. Tama na. Tumatalon. Gustong-gusto niya sa tubig. Talon, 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 talon. Talon. Ano yung juicy natin? Ayun. Ewan ko sa'yo. Bunso! Bunso! I can see. Nakaupo pa yan, guys, ah. Ulat.
Sa kusinero. And now it's si Papa, oh. Kasi Mama. Sarap ng may magulang eh. O, diba? Sarap pag may parents. Ready na pagkain, adobo, sinigang sa miso, tapos laing. Yum! O diba? Isang haba. Malaking pamilya. Si Carding tsaka si Froggy bumili ng yelo saglit sa labasan. Yum yum! Sarap! Tama na! Lala, ayaw na. Bukas naman. Ayun. Kain na tayo guys, nakapag-pray na kami. Kain na tayo. Yum. Kain na muna anak bago mag-soft drinks ha. Ha? Ayun tubig oh. Magtubig ka muna. Kain. Kain na. Kain na kami. Pamilya for life. Banding kami ngayon. May tayo television. Television. Ito na lang po kami. Kain na. May hati natin. Wah, tumutuloy pala. Ano yung aso? Tingin mo na. Lalo na ako sa akin. Pato na ako. Parang nilalamig yung... Well, lalaki, ha? Lagyan ng iyan ng parang kumitiwan ng Malalaman. May, wala naman po. Ganito lang. Kain. Hindi ko kaya ko din. Hindi ko Wow. kaya yung daddy. Grabe yung ano? Anghang ng laing. Oh. May darating na lalaki. May darating na lalaki. Sino kaya yun? Tulugan na. Si Mama, oh. Si Mama mo, oh. Oh, kita nyo yan. Talaga naman eh. Kulambo is life eh. Ayan. Maiwan na yung pagkain, kulambo.
Basta may Columbus yun ang Reyna. Ay, yung pupropa. Ano? Miming? Ala, miming tayo, tara. Lucas? Si Ching Ching eh. Ay! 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 Ah. Ano? Oh, lo. Oh, nagagol. Galit ka? Galit oh. Tara, Lucas. Swimming tayo, Lucas. Oo. Uy. Ha? Maliligo ka pa? Ay. Bujo. Jump. Yo! Ingay nga pina. Hirap na Count na, baby. Count na. Ate, count na. 1, 2, 3, 4, 5. Op. Malaglag, ah. Hello, sige. Sige, payakatera. Hi, Mark. Dito tayo sa mga room ng girls. Ay, girl ka. Girl siya. Belong ka dito eh. Pwede lang sa radyo, tulog na. Oh. Ang bilis. Tita, tulog na si radyo. Pati nga, tulog na ba yan? Tulog na. Tulog na, dali na. Tulog si radyo, tulog na. Tulog na? Tingin na yung baby ko tulog. Sabi mo, batay. Good night. Ala, pinato si Lola niya. Ay, bad yun. Okay, kikis. Good night, guys. Yee! Kiss pa. Kiss. Huwag nang pindo. Ang lalaki na nila. Ano? Si Lucia, ayaw pahawak. Good night na. Sige, panta ka na dyan. Uy! Huwag mo lunukin yung guys. Pahingahin mo. Time check. 10:30. Ikaw to, ayaw ka naligo. Di ka pa rin pagod? Miray, ha? Sige, wow! Galing ah! Pansin ka, Bunso. Kuya Peter. Si Chris siya kasi lolo niya. Most of it things like we were so high. It was all I don't need it. We belong. Another one will never understand. And over here, ikaw di ka papagod, Buboy? Walwalan. Ay, mga pasinsit lang po dito. Ay, may naligaw na hardcore. May emperador mo kasi na. Meron? Oh my God! Naligaw siya, hardcore yan, oh. Wow! Emperador talaga kay Nene. Yung pulutan niya pamangga, Diyos ko. What? Maganda naman yung CR dyan eh. Kaya okay lang sabi. Maganda naman kung sabi yung toilet dyan. Kung tatawag kayo ng uwak mamaya. Ang si ate mamumulutan. Be the same. Standing there, I didn't know what to say. Labanan ng ano? Brain. Now it's dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. Say lang. 100! Wow! Alfonso. Kamu kasi.
Seryoso tong dalawa. Ano yan? Pang-Olympic na ba yung ano yan? Puro ano yan. Si Tita, beginner. Kita. Ang late ng tita mo eh, no? Kasing liit talaga. Gila pa kayo tita mo. Guys, bukas may bagong video sa channel ko. Play 8 ball pool. Or Hello. with my uncle or cousin. Ayan na po, ayan na po. Wala nagbaho ng green, no? Kalamansi pwede na. Dito mo yan. Bad yun, di pwede ganun. Dapat hinati mo pa dati. Smirnoff lang sana. You said I love you, but I lied. Go Ching Ching! Go Ching Ching! Ang oras na Hey! Hey! magbabago. Burger. Hoy, tuna! Yung burger, oh! Burger patty doon. Baka na nga ako, tatagal ko eh. Tagal pa tatugin dito ko eh. Ayan eh. Bigla. Napatulog pa to. Shotin mo na. Napatulog. Kanta pa. Imulat ng iyong mga mata, kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. True lalo. Favorite ni Dayan, no? Yung ano, Tostitos. As. Meron pa spinach doon. Puti mo din pala siya, no? Ang puti mo. Paano lagi sa store? Ikaw, ni. Sunog ka. Sinog sa bukid. May wifi dito. Wala nga. Yan, paliguin ko na to. Para ano na, matulog na kaya after. Ayoko matulog. Wala ka. Pag may billiards, equals no tulog. No tulog. No sleep. Uy, frog! Si Daddy! May frog sa ano. Froggy. Si Daddy! Nagtaan niya si Daddy. Nakala ko nakikita Tulog na si Peter? Ah, Ito kwarto natin. opo. Bumiwanan. Hindi nga, sasama kita. Bukas na ba? Ha? Bukas na? Alin? Itong kwarto, pag ano mo? Ah, si daddy mo ata kanina. Go na, go na, go na. Ayun guys, ang aming first night. Siguro magwawalwala na lang kami. Ayun, hindi na ako makapag-vlog. Okay, kasi baka mag-swimming kami ni daddy. Or ng mga nagiinom pa doon. So, we'll see you tomorrow. Good night!